Hello mga dodong, mga inday! Ito na naman si Inday Bibi! So ngayon guys, lulutuin natin ang ating si Opo. Tayo ay magbabalat muna at hihiwain natin siya pagkatapos nating mabalatan. Yan. Mas gusto kong ganito. Mas madali para sa akin. I-next natin yung isa. Balatan uli natin ito. Okay. Hihiwain na natin yung ating Opo. Iniwa ko siya dito at hiwain natin uli dito. Ngayon dahil ang kanyang buto ay malambot naman, so pwede nating isama yung kanyang buto. Tanggalin lang natin itong yung parang dark brown, not brown. Hihiwain lang natin itong ating Opo, ganito kalalaki. Ganyan siya kaninipis. Hindi naman siya sobrang nipis. Kapalan nyo konti. Yan. Ganyan. Okay, so ulit-ulit lang. At pagkatapos, kukuha tayo ng lagayan at huhugasan muna natin yung ating Opo. Okay? So balikan ko kayo. Huhugasan ko muna siya ng mabuti at linisin ko muna ang aking mga kalat. So babalikan ko kayo guys. Okay, so ito na. Natapos ko na hugasan yung ating Opo. So, itatabi ko muna yung ating Opo at bubuksan lang natin ang ating kalan. Okay, so antayin lang natin na mainit yung ating kawali at maghihiwa lang ako ng aking sibuyas at bawang. Nalinis ko na ito, so hiwain na lang natin. Okay, so liitin natin ito. Okay, so itabi ko yan muna ang aking sibawang at hiwain ko naman yung aking sisibuyas. Okay, dahil mainit na yung aking kawali, so tayo maglalagay lang ng ating mantika. Maglalagay ako mga 2 kutsarang mantika. Okay, so ilagay ko na yung aking sibuyas. Mamaya na yung ating bawang. So kailangan lutuin ko muna yung aking sibuyas dito. Okay, so ngayon ay ilalagay na natin dito sa kabilang side yung ating nahiwa na bawang. Ayan, halu-haluin lang natin. Antayin natin na golden brown konti yung ating bawang. So ayan, medyo nag-brown na yung ating bawang. Ayan, ilalagay ko na ang aking ang ating mega sardines. So ilalagay natin dito ang ating mega sardines. Ayan, kunting halo. Lutuin muna natin ito ng mga 1 minuto. At pagkatapos ng 1 minuto, ay pwede na natin ilagay yung ating nalinisan na Opo dyan sa loob. Inaan natin yung ating apoy at haluin lang natin siya saglit. At maglalagay ako ng dinurog na paminta. Dinurog natin yung ating buong paminta. Siguro mga 1/4 lang yun ng aking kutsarita. Dito naman sa ating pinaglagyan ng ating mega sardines, ayan, dahil meron pa siyang naiiwang sabaw konti, so lalagyan lang natin ng 1/4 cup na tubig. Okay, ayan. Tapos, halu-haluin natin dito sa loob. Kuha tayo ng kutsara para hindi masayang at ibuhos natin dito. At maglalagay ako ng ang ating ginisa mix. Ang ginisa mix ng Pilipinas. Okay, so maglalagay ako nito, pero hindi ko siya uubusin dahil may lasa na yung ating sardinas, so kalahati lang nito ang ilalagay ko. Yung pinakamaliit na ginisa mix. So, maglalagay ako ng kalahati niya. And then, lulutuin natin siya ng 4 na minuto. Takpan natin ito. Lagyan nyo lang natin sa mahina yung ating apoy. And then, babalikan natin siya after ng 4 minutes. Okay, so ngayon, pagkatapos ng 4 na minuto, ayan, titingnan na natin kung siya ay naluto na. Masarap na masarap. Masarap, of course. Okay, patayin na natin yung ating apoy. Ayan. Ang ating Opo with mega sardines. Thank you for watching my video. And don't forget, subscribe to my channel. Like and share.